Kenny King Casa Palmera, Resort and Events Place. Kung naman talagang manyaman mag-swimming Kenny Soy. Pasyalan nyo na yun, yung Casa Palmera, Kenny King San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Tara, mag-swimming tana! Hello, Soy! Pakilala ko kay kayo rin, Team Kalasing o rendeng board members na ng Alfonso po ni San Miguel Beer. Terka po man terak. Mumuna yung dili yan, The Voice Champion. Bulati yan ang mga nasinan. Abay ka naman ni Mrs. ko. Yan, mila ko aking biyahe ko, syempre, kaluguran ko yan eh. Nung yan ako pinikot niyan, talaga namang ngayaya sa awa eh. Sabi daw mo, rin pupunta namin swimming pool, makakala ko lang katak. O tayo mababawas katak kini. Atin lang naman palang bilyaran Kenny Soy. Kung magpalako kayong nginip, siyempre sibukan ni Kaptagay. Pusak-pusak na pa mo, bala mo talagang biyasa yung magbilyar na eh. Ayun, sa tingin pa mo, isa niya pa mo, siyempre, o yan, pakasilip-silipan yata. Biyasa mo kanina, pakatod kayong gagawa, ah? Oh, di pa pagulis-gulis. Kaya sige, silipan mo, noon niya kaya palog kanina. Ay, uli sana kita. Pinahan yata kita. O, unang tira. Oh, talpak yan. Oh, tulid mo niya mo, tinulid na niya mo. Pag may paypayan talaga, galing na. Atin mo naman Dart Ken, o yan, nolok, o, tira. Talpak yan, yung mamito. Kalawat na. Ay, lalitang kunentok kay dati na may champion ganda boy, siya yan. Yan, no, nakagaling, di ba? Ngayon pala, may naliwanag palang karir ngayon, lawin niya, o yan. Luko pa yung hiling ni. Dancer yata king kayo, kabaret. O yan lawin niya, wala. Kaya naman yung nasunan. Bakal niya pala talent ni Jimmy Santos. Loko. Batal yun. Wala na yung pag-asa ini. Ating apat na villas, Kenny King Casa Palmera. Yung Villa 1 or 2, pang 15 packs siya. Ang po yung Villa 3 or 4, pang 25 packs naman. Kami yung binyada kaya kami, Kenny King Villa 3. Ilagay ko na yung comment section din complete amenities ba ng villa. So lumawin na kayo mo king comment section at mamasa na Soy nung isa kayo magpabook ang pong mag-reserve Kenny King Casa Palmera. Kasuelo yung place, Kenny. Subukan nyo na Casa Palmera, Resort and Events Place, Kenny King San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Thank you! At syempre, Soy, makompleto yung vlog ay ninong ako mag-swimming. Yan, takman tama yung danom. Kaya ni palaking Casa Palmera, ining Villa Tria, Pilimi, at inyang adult jacuzzi, ang pong 1 kiddie jacuzzi. Super duper linis yung danom da. O yan, ikidyo, gawa kay shower. Naglimas ko naman pala, Kenny. Gawa nila itong limas si Caserola. O lilipat ko rin danom Kenny Soy, tayo magigisa. Perfect lang naman din yung villa na ng Casa Palmera kung ating kong okasyon like birthdays, debut, reunions, at nung nanumang mayayaliwang okasyon. Nung may babarkada kayo at pamilya kayo at may kulang naman kayong budget, atin lang namang public swimming pool Kenny Soy, kung isa kayong outdoor. Yan Kenny, atin lang mayayaliwang cottages, ating stone cottage, ating wood cottage, ang poing cabana. Open nyo yung kanilang public swimming pool from 8 a.m. to 8 p.m. Entrance rate, kids 4 feet below, 80 pesos, adult 100 pesos. Then kanilang cottages, stone cottage, 900, in wood, 1,200, in cabana, 2,500. Overall rating ko Kenny King Casa Palmera, din kanilang villas, ang poing kanilang public swimming pool, 10/10. Lumano kayo pa, anya mamasyal na ko Kenny Casa Palmera. Tara na!